3, 2, 1. Isaw nga nautog kayaw. Ay, amo. Ni Raymond! Manot taon mo. 31. 31. Ay, nasa pa ka nga nalungtot. Apay ni Raymond kulay jingi pa na silver. Silver. Pwede ka ba may pala ka black. Animal ka rib mo di dyan. Ang kanong agbra-bra. At dati asawang nga taltalagan. Ugan. Manot pinutot mo. 2. Duwa. Arat tayo ni baga mo. 1. Ay, Napanan na. Hong Kong. Hong Kong. Oy, in LDR. LDR, maya dato, maya karo ba dato? Maya ka kahit. Ito kalungan na kaditaya. Maya kag ito LDR tama nagpadiguda. Dugyot niya. Animal ka, gindi bibiriging ka mo. Nakaramang ka mo baklan. Win. Inya napudot mo ti ubar. Kuna na kayo bigyan. Iyak, papadasan yun to. Kuna na po ba wala langsot. Oh, Kin may sawang dakas na. Wan, Nami tatanga panawon. Nagiti LGBT, okay na. Tanggapan tayo agbalik tayo nga open-minded. Dakkel ti sakripisyo mi nga babakla, gapo kanya yung lalaki. Apa yabaw? Kasi syempre, no, si kami nga babakla, si kami pagipapasan dati utog datanon nga mangrep. Sa bagay, pay-payso. Si kami nga babae maya mal. Na? No da kami nga babae hang kami nga sa gabal kinyayo. Sa gabal kayo. Apay ko ba ta sa gabal? Isubo mi lagarudan, tugawan nyo pailaan. Hampay dito. Ha, ginuyod mi kami nito dapat game na game. Game na game. Oh, sige. Uy, Uy, kita mo ni bago na bago. Kita mo ni titirno tayo. Yan, ni na ng ulit, manong ko? Raymond. Raymond. Ni Raymond niya trabaho. Contraction. Contraction. At ang contraction, nagsubtraction kit. Wala ka mabain nga, dapat ka, doon ka sa trabaho, construction. Sa dinot to, di pag kung kontraksyonan. Ito masasalot-sudot garaw. Mo tatulungan na ka nagbagkat sa kalihing. Aghalo kas jay. Ay, Patakit Santa Maria. Oh, dahil construction worker ka, makitam ka no kasimsiminto talaga gitatangan O, ito kitang tatangan sa akin na rin kasi siminto nga talaga. Ayan, so manong taon ni baka mo jongkong? 6 months pa lang. 6 months pa lang. Oh, ampay launi nga nabayag ingin. Wan. So ampay nga nasagod ato eh. Nasagaw. Nabulana nun. Awe tayo bain mo tata! Oo. Kung mababain. Baka madamdama, followers time baka mo. Buya. Ayan, tata, daramidan tayo Kas ko nang tatay, damat din naging karelasyon mga baklan. Wan. Ang problema, kung kunti lang dahito. Ang ulang aming aramidan tayo. Sige, Ayan. tatatagjuan ni ingin, tawag mo, di ba, mau? Aming aramidan dali suling kan partner na aramidan tamad kasyan. Ay, No ni inong partner mo ko. dati ulo ni suling ungwam mo dati ulok kasyan. Wow. No inong mo dati muging ni suling ungwam mo dati muging ko. Wow. Manipot ulo ngagpapababa. Kasi manipot ulo ngagpapababa. Inuli mo pa ibaw! Yan. 2-0. Ay, abang tangarod di tanaw. Ang ko pagintirisan data damag kastak baka dakkel pa. Adamo ukol na. Makatuyo. Oh, may katimutan Ibong, kung nagbubuya ka man, ang angaw lang dato'y trabaho lang awan, pinirsonalan. Ayan, sige, ayaba mo dati partner ko. Siyempre, na partner mo, dapat O kuuin O, diti ka. apay waiting ka niya labas. Ikatumpay lang data tamakasagab, kasta. Kasta. Haan! Kasta taliko. Kung pag-intirisan data. Tata, kasi ano niya naramid ni Dano, aramidin nyo Wano, nag-lips to lips ka, lips to lips Ay, kayo pang kasi, Oy, kasi singapay lugi bakla. Alang mo. Nagwapo niya. Magtaraki ka road 31 na lang. Naamapay nga kasla 41 mo data rupam. Na-stress. O 20 taon nang lakay ti rupa na. Sige, rakupon na nga road. Dako po na mo tayo. Iyay, daka mo. Idepul mo ka no. Dapol mo. Ay, nasalamat. Kasla na nga baksaklit kang kutiho dito yan. Sige, kasta. Tapos medyo ilali-lalim man ingin. Gidigid ko mo tayo. Pang bari na mo tatabara ti panagaya mo. Tumangkin ka no. Pakulak. Sige, agsala tayo na nga road. Maestro, pasok. Ayan, palakpakan tayo manapon. Ayan, Raymond. sige, may pangilangasan ka na, biga na kaya amin ang mga watilabas
makaturturo gagarod, pagbibiyangam nga eh. Oh, karampang. Oh, di boyfriend magboy-boya. Oy, agbuy-buya kita nyo. Agsina kayo agad. Bye. Nala mo, bingay ko. Namdakal. Ay! Dakal ba site? Trabaho lang. Ang kalalaan kayo lang? Ah, sige, game. Kas tanay, nagngul-ngul ka mal. Ako ka narakop na nyo. Ay, sige, mansaw, maestraw. Abot tog tabaklan. When I feel so sad and lonely, when my life seems brand new, how I wish you're here beside me. You save my whole life through. You're the only one with me who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. Right. Murang. Kumusila mo, di na kayilaw. Yala na si putan, solto po timulagan na. Nagduyaw tabado ng kalatak eh. Kumusila. Kiss me. Kiss me ka Apay kami tasuso mga dangos na nangig gamamaon. Ang pakipot ka pa'y mo ta. Apay dito. Itad mo, sunto mo lang papanan na. Tayan. Kiss me. Muging. Lala, maririnak ingin ang sangit ka na bigat. Awang ko maalog na tanong nga makabuya. Kiss me, kiss me. Kiss. Makato. Gwarta punasa mo tatamugin mo, naglanit. Dati uli na. Ay! Kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me. Ping-ping mo, ping-ping. Napayak, napayak. Yak! Kiss me, kiss me. Alam! Data bibig mo ah! Ping-ping lang, ping-ping. Awang ka na nakita na. Agong. Wah, nang kagang angos, agak tubay to tas ang aw mo. Kiss. Ali taw mo data ko mo. Kiss me. Ay, kiss bakis. Tungang mo dating bakla. With all your mind. Saan ka mo sa tao? Sana, di ka magsano ka no. When I feel so sad and lonely, when my life seems bad. Ako rin ka manigay! Apa niya taking kinutaman! Manaktak kamot mapanon. Sa bali mo dapat si ka taking kinaw! Nagmadingar kas la nagarya. Nakalipstika klongger siya mo tagkingkino. Ay, isip ka! Amo kami kikinudan kasi lang niya! Madigar nga mabalin. Ayusam! Pasamo ka man ang bibilab. When I feel so sad, when my life seems bad, I wish you're here beside me. Please stay my whole life through. You're the only one with me who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Ako yung nagpipidil ka tibungay na! Naikot na ilig sa ingordibado na magpakabasulak pa ay. Ano kaya, dito nga. Ni ore la sumgar tutog na si ka. Siyempre, 6 months ko naman. Napaot na yan. Nay na po. I kiss me. Kilikiligan na kayo babakit. Nagitoy magbabakit sa tagbasa. Busit ka na. Nagkilibabakit nagbasa. Kaya naman ka no, sino mga
oy. Itagore ka tapintakpay mo ta. Oh, may katoy ang Makaluksaw ka. Dabara. Diyan. Taka lang. Taka lang. Esos, isla burger na to yun. Buy one, take one. Ay, iso na ba? Hino si ka. Piling kas na si Kapay Lugi, oh. Ayan, shout out po ti 1,000 viewers. It is Ay, dati, buy one, take one, nakatuyon. Makatuyon. Agi tudo-tudo ka, di ka nga uman. Guyudom ka na, Makan. Oh. Nagmayat ti kulay na suling. Kulor latag. Okay. Nyanagan mo dayton. Nyanagan mo dayton. Daryl in. Nyanagan mo. Raymond out. Dati, inalanglang to basi dataw. Uy, At pakastoy ni. Tiga, siyempre dapat ramanan na kayo amin ni Ingel. Siyempre kabaruan, Kabaruan na baro. Apay dilpat ka nga dilpat kasla ka gutog nga banyas. Uy, ag-gym ka ading ko, gym ka. Dala ka nga dakal lang tibagem. Inati, ang kabababain. Inati, inagan mo. Daryl. Di Daryl. Manutawon mo. 27 at June. 27. Yung trabaho ni Daryl. Construction. Ti agpay-pay so nga contraction. Ni Daryl, ada asawa. Dada. Manaw. May sala? May salang. Manok pinutot mo. Ampay. Ampay. Kaya mo pututan ni Ingen. Ay, madi. Dim kaya ti uban. Nagswerte ka no siya ti masawang. Apay mouth. Di ka ngagkong construction. Oy. Di ka ngaglablabagi balay. Oy. Di ka paglulutwen. Siya Di ka atan. nga pagdaldalusen. Nangyay. Kanlas ngahan mo nga aramiden. Nya. Haang kamangmangan. Matay ani. Sa doon di bigutom. Nila. Dakas na ka dyan mapututan. Mapututan data. Akan anak ni Ingen. Amo mayan akan anak data hanga si Saryang. Anya nga eh. Utopse. Animal ka. Hindi ka. Kaya ko dati basi na rapes. Dada. At pati nga ka dito ka, just Sa ginarami dakin niya. Ito, Kasi, naka mo maningin. Ipapas mong tipi. animal ka, kapat do kaktilaya. Sige, ipapas mo. Basta. Basta po. Inak ka mo, ha? Nakatayo ka mo, Daryl, kasi marmaryat ka mo. When I feel so sad and lonely. Ang kagam-amak. At ang magkastaningin. Baka na maitungpak dati kanyang maariwang ka. Maatrasyang data ni. Di may sama nun. Nagkita ka sa balay. Daryl out. Taka lang, ang kapay pumampano, gana na nakakasuka mo. Apay, ramanam sama amin bakla. Kasta nga talaga, kasla palanitan mo. Dato lang nakatuloy. Hindi ka sa Ay, madi kasla minurdi edad dato. Naka-stripe ka nun ni uncle. Adi lumalapas. Adi na Ayan na toy. Adi na kablod din eh. Yay! Yan, nagpintas ti buhok ng tini, kasla darisayan nga manok. Awan ta, timaraydan, datalatan. Pag ti tao niya makaasak. Adi ta. Ito yan. Iting ka. Ang ka mabalingan na umalison. Sige. Di, ang ka mababay. Sangaribot. Ang buy-buyak niya tayo di live tata. Ayan, shout out. Naka-live tayo. Okay, na tayo. Kiss me, kiss me. Natoy, kami na. Tengah. Okay. Hanggang aking today. Kiss. Kiss me, kiss me. Ay, ito bali mo data kilikili na. Apa yang kami naunta ko sa kilikili mo? Nyamot na pa ito. Pagaya yung mo. Ano na lang, pang-aasim, amoy nga to, ada pugo. Inindong nga litragam. Ado, tiulawan na. Nyanyay. Ang lit. Nyamot to. Sige na, ingay. Ay, ingato mo. Sige na, ating kutarin. Nagriga mo tagsapol kwarta. Rigat kayo mga paragsakaw. Sige. Kapitan, na yung namot na. Ang pakasta ka di ba tungsol mo datak keyboard? Hoy, awan ka sa na di kinamit na tayo. Tabado na. Animal ka sa malunak mo. Ali, bitugag sa dato yung tauri maukra ng kalauong.
Sige. Kiss you. Hindi nakampot na bang sita siguro. Feeling mo dahil. Okay naman ako eh. Okay na yung ano. Kiss me, the morning. Woo! Ay nako. Nagpaot na ano sa. Kiss me. Sige, bakit pa na? Ikato! Ikato! Gusto. Ano pang naasim, nakpay kay tagpakamatay. Adupay nga natay titugtugak. Kiss me, kiss me. Look, see, look, learn. Sino ko ngal pintas ka ng duldog ka na. Nasikit ni Rapitol mo nga eh. Look, see, look, learn. Dubali mo tilips ka. Alatila na yan. Ay, tangti pamayang mo. Alatila na ate ah. Kita Kita nyo man no, agbuy-buya. Kita. Ano? Siya lang, amoy kot kita bibig mo. Ano ikot ko te? Amoy kot kita bibig. Kita Darel, kita Ano? Malubak ko mata silpon mo. Darel, kita Darel, kita Malakabat! Kiss. Ay! Sikat itin milpat. Di mo mabakyang ka lang ha. Trabaho lang. Kasi malpasan. Ikupi mo. Inga, naglilinis ka at dilam maday. Na? Naglilinis ka mat. Nagpuraw garo dati dila ko. Bra-brasan. Lale. Uy, kita man nagbuy-buya. Abay, itutok yamin nga kamera yung inyada. Kapag din, artista natin makungukan niya mo, tungang. Ikupi mo. Dahil ng malpasan. Pagsina kayo kung ano bigat. Mangirurungan kayo magrelasyon. Ayan, ibo, trabaho lang ha. Ang mahal kasuling nagapgad. Kiss me all the time. Awan ti tungtungan nga kasjay suling. No, isbak lang. Kasi lang. Kismak ka no tan malpasan. In fairness, nagwapo dati ni nasapal lang kami nga nabata ti trabaho. Nasa pa siguro nagbisyo dating obeng. May gamit dilpak ka naglani data bibig mo. Kiss! Kiss! Ay, amay lang pa ako. Nagimas kan braw. Nagdulokan. Ay, nangungutak mo bakit tigugo ka dati. 15 minutes lips to lips. Ay, nukuha bakla! Maganda na, anak kinyam! Na, Awan relasyon mo na bigatan! matarusan. Oh, dapat! Dapat nagima ron, nagmayata na. Madam na makita ko na grade horse tawan. Kuya, Apoy mo! di pala malubad yung cellphone lang natin. Oh, Beo! Pusag. Ano ka? Pusag. Ay sus, may sadangan lang. Madanon ko dati, patul-tul ah. Oh, Beo! Iwas din patan sigurong na siguro. Kaya dati ngayon mo nag-imas mga sagpawan ti papaya. Okay. A kiss. Ito bali mo dito ikastoy na ni Suling, kita mo data sa kanan ni kumabali mo nga pagsuratan numero kwiteng. A kiss me. Dal alia Suling. Strike ti brief na. Stripe lang ano ta t-shirt na ta sandulan stripe tay brief na. Gusto yung bagak strike. Kamadaragan, yan lang ka-resource mo madamdaman. Sige, ito tatanga ta dapat i-play na. Tatanga. Hanga makialam nila kay Kong, sige lang tanga duwan. Tano malpasan. Ilaya mo man.
Amo tibtibaban bakang tukong matibab mo dati ag kabibaw ag piwes. Sige, ganun. Layak mo pa lang. Nagbaga! Nagbaga! Abay kay bangking tilaban. Basta, ang isa-isa-kiss me in the morning. Isa-isa-kiss me in the morning. Hayaw! Nyangay mo to tirubab di talay pa nagababay nagdildil pat ka kinde. Makugkod mo tinagatil ka. Obe, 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 obe. Kiss me, obe, Oy, limtugan! joy of mine. Nakabaso na. Palakpakan tayo na po ni Daryl. Ayan, thank you so much, Daryl. Ayan, guys, syempre thank you mat kining niya lang na tatay Ajay. Raymond. Ni Raymond, ayan, sa pwede nga limpasan natin hi kan shout out ka mapay titi live kan dyan di YouTube video tayo tamalay mo maikata kamot ti gunggunan dagiti followers kan subscriber iti abroad kamay saka nga ng paragsak kinyada shout out amin kinyayo Shout out to namin. amin nga nasurog nga sa nga ribo nga viewers. Shoutout kinyayo amin. Ayan. Kuya. Ay, de, no, da kabagyam di abroad, malay mo followers vino subscriber tayo. Ayan, shout Shout out naman na ngayon, no? Sino J. Kabagya nga, bubuya. corn beef, corn beef. Ay, corn na dito. Corn beef ko ng corn beef. Corn beef. Sweet corn. Sweet corn. Confirm, uto-uto. Agari kang final pass makatipay. Ayan, once again, thank you so much, ading ko. Ayan, syempre, kanda kamot itigunggunan, tanong tigatan mo Ayan. ang dorsal. Kaya alam ti red horse mo, panukoston tumadamdama, uminom ka nga uminom, tanong napintasak to, ti panagkita mo an. Ayan, tatay, sinundo ka ijay, tatay, tulod na kamo lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw, kinyanagan mo tatayan? Daryl. Kunting katahimikan lang po, pamadayo kini Daryl, tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, iti kay laeng likod. Ayan, Daryl. May data ni San Pedro nga dagos. Ay, nang may ipon na. Nagbayang ipon ni San Pedro, kas laragadi lang daw. Wish. Ay, nasa stroke tayo, ti factory di pek. Sige, samsura ka sa ipon, tipo Lagi mo. nga kasta ni ay nakas niya. Kas na pagmula aga nga uka na. Rata ni tulugdakan. Inted mo, di pabalon mo. Ayan, ikanda ka mo, iti kwarta mo, tay bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Saan ka mo matanagan ading? No, at daman ti kaya mo nga ibaga at patpatagin inup ka lang ang hangkag pakpakita tani managbukbuteng kami. Amin nga kasapulom, balon mi kinyam, adamat ti ulos, medyas, ano di ka aglamin di biyahe. Hangka mo madanagan ading, takumpliton medyo siyam nga lualom, tano na saya, to'y titadanon mo sa dinuman, ti pakay karya. Amin tungagarat mo, gamgamit mo, ipabalon mi kinyam, tapno awan to ti subsoblyanam, dito'y rabaho ti daga. No kaya mo, aramidin mimuteng nga doon si Gilwalom, tano ti kastakot lumabos ti kararwam kini San Pedro. Amin, ni pabalon mi, ni Plies, ni Lungnos, katam, paet, ipabalon mi. Contraction kayo di nga to. Wen, ayan, intayo nga ruten. Ayan. Ayan. Dagiti kabagyan apo ni Daryl, umayon apo. Makayon, kabagyan ni Daryl. Gaggaden yun, di manok, tanumayat ti panakakulipagpag na. Naladawon. Tawon. Ubeng, iti laptop sa kay sa laang ni likod. Pwede di laptop na yun. Namumot ipadlaw ang styro, laptop ko na Oh, maka. naman ka, birthday na ka na nabigat. Ay nako, isabay tayon ati panagligsay ti panas. Ayan, happy birthday, Daryl. Happy birthday, Ayan, happy adik ko. birthday. Last nga birthday mo. Won, last na birthday dato yun Wow. Dato nga tawon, apay mamin ano kag birthday. Salamat Next year to man. man. Dato nasapa nga birthday gift niya pa international ti agbuy-buya king ka. Ay, tayo nga rin daw. Ayo. Ayan, dahil di barangay Tano na apo, di barangay Kabaruan, umayon apo yung says ni Daryl. Tayo. Wayaan nyo tadakos nga may sagit dato, dakos. Napig sa dalalyana dato ni kita nyo nabigta nakamulagan. Tayo. Paigig, wayaan nyo. Di masagit na dato, sa una. Ay, naading ko. Ay, ading ko! Ang sakit! Ay, sala! May isa lang yung bangkay. Ay, nga, magagagasat mo natin ko.
you so much, Darrell, and happy birthday, Itong Bigat. Sa kailangan kumadarin, ka na kami na Diyos kaya dupay nga birthday. Thank you so much. Blessing. God bless. Ayan. Natakaroon na po, natamata na po tila set miningin. Ay, first set miningin, ang kaya apa ang awit. Ayan, agkakadwa tayo apo, ginga na alas 12. Ayan, once again, na kami nag-apo ti Suleng Daos Band. Ayan, pakisuportahan na kami kumaapo. Ayan, tada ti YouTube channel, kani Facebook page, apo ti Suleng Daos Band. Ayan, ti YouTube channel mi apo, dan apo ti 70,300 subscribers. Kinje, ayan, ti Facebook page mi apo, at dan apo ti 349,000 followers. Ayan, halos sinal daw apo ng umat nga to dagiti followers mi. Sa pailagarod ko maapo tamay sa kayo apo nga dagiti nga followers. Paki-like, share, subscribe lang, can follow apo. Taadyo nangyari apo tada ditoy. Naka-live tayo apo di Facebook page. Iti Suleng Daos Band. Paki-search yung Facebook apo. Kan kasama nga mabuya tayo ka apo di YouTube. Maraming salamat. Ayan, iso nga dagiti ang nakapag-follow, nakasubscribe, aramatin yung tanong di kasta. Mabuya yung to apo ginangyari tatta ditoy kung umadupay di followers, subscriber, kung supporters nila tanong proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan. Ayan, ang kayo pa'y nga gawa amin apo tati ipaimit at tangarabi ikas lahalo-halo. Umun-unod kumimimas, rumabrabi, tumimpinta. Palakpakan tayo ng sinasulen. Salamat kilingin! Salamat! Naimbag! Narabi! Shoutout apo. Dagiti agbuy-buya apo ti Facebook page. Maraming Ayan, salamat shout out po sa family ni Ibo sa Puso Rubio. Shout out, out.